Hello guys! Welcome back po sa ating YouTube channel, and for today's video, mag-unbox tayo ng panibagong POCO smartphone, and this is the POCO M4 Pro 5G. So without further ado, let us start the unboxing and review. Audio Jungle. So as of making this video po, ito pong ating POCO M4 Pro 5G retails for around 9,000 to 13,000 pesos. So sa Shopee and Lazada, iba-iba na kasi yung price at yung iba naman minsan nagsisale kaya bagsak presyo na rin itong ating POCO M4 Pro 5G. So for the box itself, very plain. Yung iconic na yellow box nila, wala nang ibang nakasulat pa kahit sa likod. Yung dito lang sa may gilid, which is the specification, which is the 6 GB of RAM with 128 GB of internal storage. And yung color na meron tayo is the POCO Yellow. And sa loob po ng ating mini box, makikita natin na meron tayong warranty card, safety information, at yung ating quick start guide. Sa loob na free na jelly case for added protection. Andito rin ang ating POCO stickers at yung ating panundot or the spin ejector tool. After po ng ating mini box, makikita na po natin ang unit itself na mayroong case specification sa harapan, MediaTek Dimensity 810 with dual 5G, 33 watts Pro fast charging, 90 Hz dynamic switch dot display at ang 50 megapixel AI main camera. So ganyan po ang itsura ng kanyang likod. So maganda yung POCO Yellow. And lastly, nandito din sa box yung kanyang 33 watts na Pro fast charging na power brick at yung ating pong USB Type-C to USB Type-A na cable. And bago ko syempre makalimutan, meron din pala tayo ditong receipt for warranty purposes na binigay ng ating Xiaomi store na nagpadala ng device natin. Ugali ko na kasi na naglagi ako nang hihingi ng receipt sa kanila. So ito na po ang itsura ng ating POCO M4 Pro 5G. So as you can see, maganda at medyo may kalakihan yung ating device. For the display po, it has a 6.6 inches IPS LCD na may 90 Hz screen refresh rate and 450 nits of typical brightness. So ito rin po ay mayroong 1080 by 2400 pixels, 20 by 9 aspect ratio at 399 ppi na density. At ito rin po ay supported ng Corning Gorilla Glass 3 protection. Sa right side po ng phone, makikita natin yung kanyang volume rockers at saka po yung kanyang power button which doubles as the side-mounted fingerprint scanner. Sa left side naman po ng ating smartphone, makikita po natin na nandito yung kanyang card slot tray and makikita natin na ito po ay hybrid SIM slot. So meaning to say, pwede ang dalawang SIM card, pwede rin naman yung isang SIM card at isang memory card. Sa bottom part po ng ating phone, makikita natin na nandito yung kanyang isang stereo speakers, USB Type-C port, ang kanyang microphone at ang kanyang pong 3.5mm na audio port. Sa upper part naman po, makikita natin na nandito yung kanyang secondary stereo speakers, microphone at ang kanyang infrared na pwedeng gamitin sa remote control. At sa likod naman po, makikita natin na nandito yung kanyang dual camera setup, yung 50 megapixels at yung kanyang 8 megapixel na ultra-wide, may LED flash at itong dalawa po ay parang design lang para siyang quad camera setup pero dalawa lang po yung kanyang camera setup talaga. Nandito rin yung ating POCO branding at yung kanyang mga stickers and 5G na sulat. So ito po ay matte finish, hindi siya glass. At mukha rin siyang frosted design. At nandito po sa harap yung ating 16 megapixel na kanyang punch hole na design ng camera. And the POCO M4 Pro 5G po runs on Android 11 on top of MIUI version Global 12.5.7. And ang variant na po na mayroon tayo is the 128GB of internal storage with 6 GB of RAM. At pwede pa itong i-extend using the memory expansion up to 2 GB. So para po sa kanyang fingerprint scanner, so mabilis yung kanyang fingerprint scanner. Ayan. Testingin natin. Ayan. Mabilis, snappy.
maganda at accurate yung binibigay na result ng kanyang fingerprint scanner. And same results din po ang ibibigay niya using the face unlock feature ng ating smartphone. Ayan, mabilis. Kitang-kita nyo. Ulitin natin. Ayan, mabilis, fast, and accurate both the fingerprint sensor and yung kanyang face unlock or face ID. Now for the battery endurance and testing nitong ating POCO M4 Pro 5G. So yung for the charging testing natin sa kanya, so nag-charge tayo with 22% at 5:21 PM at natapos po ito ng 6:31 PM. So 1 hour and 10 minutes yung kanyang naging charging using the 33 watt Pro fast charging. So mabilis-bilis na yon for me using the 33 watts fast charging niya with 22% battery remaining. So mga more or less, yung battery siguro nito kung talagang 0 to 100%, siguro 1.5 hours siguro siya. And also for the real-time word scenario ng ating battery consumption. So at first, pag mga nasa 100% or up to, makunat naman yung battery niya, kaya lang mabilis magbawas yung battery percentage niya pag nandun ka sa mga peak performance up to 100%. Pero as it drains the battery habang tumatagal, okay naman, mas lalong kumukunat yung battery niya hanggang madrain mo talaga siya. So for me, tumatagal naman to ng siguro 1 hour to 1 day to 2 days. Depende na rin sa ating paggamit. Now, para naman po sa ating benchmarking scores, so ang ating pong POCO M4 Pro 5G ay nagkaroon ng 369 single core scores dito sa ating Geekbench at 1,443 multi-core score using the Geekbench 5.4.4 dito sa ating POCO M4 Pro 5G. And dito naman po sa ating Antutu benchmark, so may average score po ang ating POCO M4 Pro 5G na 358,561. So mas tataas pa to kasi nga pag ginamitan natin si POCO ng tinatawag na performance mode. So yun sa akin kasi ay naka-battery saver. So mas tataas pa yung expect natin na yung score nito ay medyo tataas pa ng bahagya kapag ginamitan natin siya ng performance mode. So this is the video quality of the POCO M4 Pro 5G. It can shoot 1080p at 60 frames per second. So this is the video quality of the POCO M4 Pro 5G. It can shoot 1080p at 30 frames per second dito po sa ating front camera. Now, para naman po magkaroon tayo ng kaunting idea dito sa sound at stereo speakers ng ating POCO M4 Pro 5G, ipaparinig po natin siya ngayon.
as you may have seen, yung ating pong sound ng POCO M4 Pro 5G, mahina siya kapag nasa kalagitnaan. Pero pag tumaas na siya, maganda na yung output na binibigay ng dalawa niyang speaker. So stereo speaker siya, at ang isa pang maganda rito is yung kanyang taptic feedback. Maganda talaga yung kanyang vibration, yung motor vibration ng kanyang binibigay. At ngayon, syempre, hindi buong unboxing kung hindi natin isi-testing sa games itong ating POCO M4 Pro. So as you can see dito sa ating Asphalt 9, naka-high quality siya. So tingnan natin ang kanyang performance in real-time gaming. At yan po ang ating performance ng ating POCO M4 Pro 5G sa Asphalt 9. Kitang-kita nyo naman, panalong-panalo ang stereo speakers kapag malakas at wala akong naranasan ni isang lag. So very smooth, naka-high quality yung ating graphics, kayang-kaya si Asphalt 9. And that's basically it for our quick unboxing and review nitong ating POCO M4 Pro. So for me, sulit na sulit siya, lalo na kung mabibili mo siya kapag nagsisale. So without further ado, thank you at salamat sa panonood. Please do not forget to subscribe, like, and share this video and keep following my page for more unboxing and review. Bye-bye!